another vlog! And today guys, ay pupunta po kaming labas kasi nung mga nakarang araw nga nag-snowstorm, tas up until now, kanina nagpa-flourish na naman siya. Pero maaraw na sa labas guys, so it's a perfect time to go sledding! Woo! So tara na guys, mag-sled po tayo! What are you doing there? Oh, that's fun. Sway for a minute, the plane moves side to side. Mile high, when you're on my side, high up in the sky, cruising through the night. Follow the signs, you're looking like a one-way. Gotta make the right choice. Hope I make the right noise. Hoping that you like boys like me. I know you're feeling me from across the room. I got a feeling you could be my muse. I hear strange when I see you. You say green, but I see blue. Either way, your eyes the ones I'm looking to. When I'm hell first, falling from heaven, baby. Living on the prayer that you catch and save me. I was unaware of our elevation till I look down. All the people look like it's mile high. When you're on my side, high up in the sky. Hey guys! So dito na kami! Ang daming tao. Dumaan pa kami sa Bumgars para ba't madilim? Para bumili ng aking gloves. Kasi yung gloves ko ay maliit. So bumili na ako ng mas malaki. Hindi yung gloves mo. Bumili kami ng bagong sled. Yung mga mas mahaba. Kasi medyo maliliit yung pang kids na sled namin na una. Ayan, kakaya naman. Medyo pang adult na yung binili namin. Lipat lang namin yung tali kasi walang tali yung nabili ni Mac. Sige, yung adult dun. Ano yung sled? Oh. Pati yung ulo na nag-i-slide na. Tingnan mo pa rin siya napatay na. What? We're here at Moorhead Park. Hindi kayang kumapit sa tubig. Pakad ka na lang. That's a good idea. Are you ready? Ah. Oh my God. Somewhere to go.
Wow! What are you doing? Oh, may tao. Life's outside her front door. Clips up her hair, takes one look in the mirror, and it's never been clearer that this is her song. Just another hopeless romantic, caffeinated, dramatic, Naman siya, mantik ka siya para sa increasingly manic. She's just Lukon na mo. Ready ka na ba? Woo! I'm ready. Okay. Dapat nagigam ka dyan likod. Basta. Hindi na tayo kaya. Huwag nga. Sige uwi dyan na ako. Dali. Kumapit kasi. Isa nga lang pang kapit ko eh. Uy, matigil ka ng mukha mo. Ha? Sakit sa kamay, no? Gumagano na yung snow sa'yo. Alam mo yung parang may sasakyan na yung tambot nyo. Parang snow nung nag-slide siya. Nakakapagod. Uy, si Cheese. Wait lang. Mahal, wait. Matawaan mo sila. Ito naman excited masyado. Gusto na naman niyang kumain ng snow. I'm anxious as shit. I get quiet, 'cause you're flawless and I'm awkward, but I got a lot to Bye! give. Tapos ng pagiging isip bata. All my stuff. Tapos ng sledding 101. Be a skeptic, but I'm learning how to love. La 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 la. I'm hoping that you'll stay a little longer in my arms. La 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 la. I'm floating where summer's frozen when I'm where you are. I'm nervous as shit, and you Magdala ng sled. May sled kami kaso cute size. Chillings muna kami, chillings. That's for today. Grabe talaga ito. Masak ni Rupak J. Tawa ko na tawa. Dawa, video? Ang hirap pa yung mag-video. Guys, pauwi na po kami. Ay, it was so much fun. Frozen na yung mga puwet namin. Mukha namin. I don't worry, darling. I just smile
'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go and leave me here all alone, I'll be waiting, you can make it, 'cause I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing all this. Waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. Now it's taking, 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 baby. Hindi na pala yun dyan. Reminiscing on the time when we first met. I was tongue-tied, stupefied. What was it that I said? Probably something foolish that didn't make much sense. But you remembered a year later when I saw you next. When I told you that I need to hold you. Hey guys! So, nandito na nga kami sa bahay. Grabe, nagpa-warm lang kami. Ang lamig kasi. Nung nandun kami, na naglalaro kami dun sa may sled, hindi kami nilalamig. Actually, naiinitan pa ako kasi dami ko ngang layer. Pero pagdating ko dito ko na-feel na, ay, malamig pala yung sa may puwetan ko, ganun. Hindi kami naka-snow pants, so dumidikit yung mga snow dun sa mga pantalon namin. Naka-regular lang kami na joggers pants. Wala kasi kaming snow pants. So, ngayon, naaano na naman kami sa winter activities. Di ba last year, puro camping yung ginawa namin nung summertime. Dami namin binili ng mga gears namin for the summer camping. So, ngayon naman guys, na pag-iisipan namin, gusto din namin na ma-experience, ma-enjoy talaga yung winter time. Kasi, no choice may winter talaga dito. So, kaysa naman magmukmuk kami, maging nega kami sa pagkakaroon ng winter, we wanna enjoy the winter time. Grabe guys, sobrang fun! Sa mga papunta po dito na may mga anak, ayun, mag-invest kayo sa mga magagandang, hindi sa mga mamahalin naman, pero yung mga magaganda na pang layer, ganon, tapos yung mga snow pants, ganyan, para ma-enjoy ng mga kids nyo. Grabe, ang gagaling ng mga bata mag-sled dito guys. So, iniisip namin, gusto namin bumili ng ski mask. Kasi kanina, guys, parang naano na yung mukha ko talaga kanina. Hindi ko nararamdaman na malamig. Yun pa nga lang, na-feel ko lang na, parang tumigas na pala yung dito ko. Tapos yung buhok ko, hindi kasi nakapony. Dapat pa mag-ponytail pag ganun para hindi frozen yung buhok. Tapos maganda kong may goggles kasi one time, di ba naka-shades ako, pumunta na lahat ng snow, yung ay parang inaararo na ng sled ko yung mga snow, tapos napunta na lahat sa mukha ko. Si Mac naman na ganun din siya, tawa ko ng tawa kanina. Wala lang video guys. Alam mo yung parang tambotso ng sasakyan o kaya kapag nasa rough road ka, tapos pumunta lahat sa mukha ko. Parang ganun yung itsura niya kanina. Inaararo niya lahat ng snow. So, ngayon, kailangan namin bumili ng ski mask, tapos yung goggles talaga. Tapos, snow pants, kasi may snow boots naman na kami. Okay naman na yung mga coats namin, warm naman. Tapos, nakakapag-layer naman kami. So, yun. Ang gagawin namin. Ay, medyo mahal yung snow pants. Tapos, may gloves naman na kami. May mga ski gloves naman na kami. Mali yung nabili ko kanina. Bumili kasi ako ng puti kasi ang ganda tingnan. Ang pangit pala. Kasi yung yung hawakan, yung sa tali, nadumihan lang niya lahat yung gloves ko. Hindi mo talaga may enjoy guys yung winter kung nandyan ka lang sa loob ng bahay. Unless you're doing something indoor, ganyan. So, gusto naming ma-enjoy yung winter dito. Kasi, ayaw naming maging negative sa weather. So, sakit ng ulo ko, nauntog ako kanina. Yung last na sled ko, guys, hindi ko na nakontrol yung sled. Parang gumanon yung ulo ko. Ay, sakit ng ulo ko. Sana wala akong concussion or something like that. Sana hindi ko kamatay yung sled. But it was fun. She doesn't mind that